Mabata matigulang mo sayaw na, basta makadungog sa akong sunat na halabira. Gibon na litokar mo sayang kapil, hasta tong gibal sa mar. Ulpot ang sampot kong makadungog, mahuwasan ng katong mga hubog. Brr, ratatatatantan ng bomba, hirapapapapapam, ratatatatantan, sayaw, hirapapapapapam. Bakosin ko karila gubo, kanang iyang baho kay mula gubo. Tiktok tagsugod wanan ni undang taman kadlaw di dud ni matang tang tang tang. Ira na og kaulaw, ana ang sikreto sa mga musayaw. Para dagang viewers ang mga mutanaw, pare si ugsod ang nga sabaw-sabaw. Aw! Ratatatatantan ng bomba, hirapapapapam, ratatatatantan, sayaw, hirapapapapapam. Yes man! Aha! Gamay nga kunot nga hubag, ana si nanay kong mulapag. Lupit may teenage mutant nga turtle, kusog mo back-to-back, wiggle-wiggle. Rampahitan mga bukol, kul! Parisan nagtuba nga bahal, kung mahubog matagag sa kanal. TikTok ang oso pook, ang suot, wako'y pakibisan ginapanuhot. Manglupad ta, sayawin na! Aha! Ey! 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 Ratatatatantan ng bomba, hirapapapapam, bakosin ko karila gubo, kanang iyang baho kay mula gubo. Tiktok tagsugod wanan ni undang taman kadlaw di dud ni. Ayan, shout out Ma'am Grace, Zach Diary. Ma'am Rain, shout out. Sayaw para dagang viewers ang mga mutanaw, pare si ugsod ang nga sabaw-sabaw. Aw! Ratatatatantan ng bomba, hirapapapapam, ratatatatantan, sayaw, hirapapapapapam. Gamay nga kunot nga hubag, ana si nanay kong mulapag. Pinipinis mo turtle, kusog mo back-to-back, wiggle-wiggle. Pare sa nagtuba nga bahal, kung mahubog Yun na yan. matagag Hello. sa kanal. Hello. TikTok ang oso pook, ang suot, wako'y Hello, shout out everyone. Good evening. sayawin na. Sound trip sa mga Ayan, ba. shout out. Usuhi ang Naririnig ako. hasta mo kaon makakiyod na tungod sa sunat nga hasta kayo sa Ayan, naririnig na ako. Hello, Ma'am Grace, Zach Diary. Dahil, ayan, shout out. Like and share, guys. Like and share. Music. Kamusta? Kamusta, Ma'am Grace? Aha. Ey. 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 Ayan. Naririnig na ako. Hello? Ayan guys, pa-like and share tayo mga guys. Ayan, kamusta ang lahat? Naghapunan na ba? Naghapunan na ang lahat? Naghapunan. Mabata matigulang mo sayaw na, basta makadungog sa akong sunat na halabira. Ayan, shout out everyone, every two, every three, and everything. Charot. Kaya nga po ma'am, tiglamig na. Sobrang lamig na talaga. Winter na talaga siya. Tapos na mag-breakfast. Ay, umaga pa lang na yun dyan, no? Umaga. Ayan. Good morning, Ma'am Grace. Yan guys, kukunin ko na yung mga nasa attendance. Kunin na natin. Like and share guys at attendance tayo. So ayan, magsha-shoutout muna tayo dito kasi ayan. Shout out sa lahat na nagtamsak dito, galing kay Ma'am Ivy.
Ayan, shout out natin si Ma'am Rose Ann, Ma'am Arlene Channel, Sweet Little TV, ayan, Mami Panda, ayan, Pinay and Kano Couple, Inday Beth, Savannah, uy, ayan, kay Ma'am Savannah, shout out. Ayan, kay Sir GC Lasso, Great Ninja, Mamsi Mamita, Kabugto TV, Kabugto. Ayan. And myself, charot. kay Ma'am Queen Josa, ayan, shout out. Kay Sir Bestri, kay Ma'am Rain Assis, ayan, shout out. At kay Ma'am Grace Dax Diary. Ayan. Sa mga hahabol guys, habol na tayo. Ayan, para makuha ko na yung mga pangalan natin sa ating attendance. Hey. Ayan. So, sa mga wala pa dito, lang po tayo guys. Sayaw na basta makadungog sa akong sunat halabira gibon na lito karam mo sayaw kapil sa tong ibang samar ulpot ang sampot kong makadungog. Yan, hello Ma'am Rain. Shout out Ma'am Rain. Good evening. Naghapunan na ba ang mga nandyan sa Pinas? Ayan. Si Ma'am Grace daw kakatapos lang mag-breakfast. Ayan, shout out kay Ma'am Artzel. Walang kainan, Ma'am. Ay, kumain ka, Ma'am Rain. Kumain ka. So, nandito na. Uy. Sakit sa tingin. Ayan. Good evening, Ma'am Queen Josa. Ayan. Good evening, Ma'am Artzel. Ayan, nandito ka na sa ating attendance. Ilalagay na kita dito sa ating roleta. Hey. Mian's Music Channel. Gandang gabi po sa lahat. Hello so. Ayan, hello so. Mian's Channel. Music Channel. Ayan. Attendance ka na so, Mian. Attendance. Ayan. So, sa mga guys, sa mga hindi kaya makipagdikitan, ayan, pwede tayo magpalipad. Minimum 125 pesos ay malalapag ang inyong mga channel kahit hindi kayo makipagdikitan or mag-participate. Ayan, i-po Gcash. Ayan, may nag-block. Ayan, ito ang aking Gcash guys sa mga gusto.
Ayan, sino kaya ito? Hindi ko makikita na kasi. Ayan. Hello! Good evening. Kumain ka na, sir? Guys, attendance lang tayo guys para malagay ko yung mga pangalan nyo sa ating roulette. Paano ba mag-attendance? So, Mian, ayan, i-copy mo muna yung video na gusto mong ipa-promote. Tapos, i-click mo yung nakapin dyan sa taas na palista dito. Yung HTTPS, ayan, i-click mo yan. Ilagay mo yung ano mo doon. Channel name, yung video na gusto mong ipa-promote, kung ilan yung subscribers mo, sino nag-invite sa'yo, anong team mo, tapos palipad ka ba or makipagdikitan. Tapos isubmit mo lang. Tapos kung may ninja ka, ilagay mo din yung ninja mo. Kung wala, hindi lang. Diba na ano mo yon sa video doon sa FB group. Nandun yun sa step 2 eh. Tinuro yun sa atin ni Ma'am Joris. So guys, kung hindi nyo pa memorize yung mechanics dito, pwede po natin yun paulit-ulitin na panoorin po yung video doon sa FB group natin. Ayan guys, attendance na tayo, attendance. At pa-like and share. Ayan, yung makakasama natin for tonight, walang iba, kundi ang kuya mo, kuya ko, kuya natin lahat, Kuya Jay. Walaan niyo kung sino si Kuya Jay. Paano ba magpalipad? So, ayun. May dollar sign ako dyan. So, may dollar sign. Kikita mo yung dollar sign sa baba. I-click mo yan. Tapos, kailangan nakalink ka sa GCash mo or bank account. Ganun. Or PayPal. Ayan. Mama Riz, shout out Mama Riz. Miso sa lahat. Ayan, attendance tayo guys. Hindi ko pa kayo nakikita dito sa ating attendance. Uy. Ayun. Nawawala din siya pag i-off ko yung mic. Sabi niya, tumigil ka na. Or Mian, kung hindi ka makapagpalipad dyan, may GCash ako. Andyan yung GCash ko nandyan sa screen, naka-display. Hey.
Pa-like and share tayo guys ha. Para pag mamaya, pag nagparuleta tayo sa mga sharer, ayan, makiklaim nyo kaagad ang ating prize doon. Pa-like and share sa ating mga FB at channel. Kailangan nakapublic tayo guys pag nag-share tayo ng ating live stream. Parang lumakas ang music. Gamay nga kumot na kubag. Ma'am Queen Josa, shout out. So ayan, dagdag dito andito na si Sir Adonis. Ayan. Ayan, kinakopy ko na lang guys yung mga nadadagdag dito ay sinusulat ko na lang, ina-type ko na lang. Ayan, pa-like and share tayo guys at attendance po. Sa mga hindi nakahabol din sa ating 6 p.m. Ayan. Attendance na po tayo guys. Eat well, Ma'am Queen Josa. Enjoy your dinner. Thank you, Ma'am Maris. Wow, sarap naman. Sarap ng ulam ni Ma'am Queen Josa. Thumbs up, Ma'am Cindy. Thank you, Sir Junski. Na-miss ko si Ma'am Pearl. Ayan, na-miss mo siya. Nandito siya kanina pero tinawag siya ng amo niya. Nasa taas na siya. Kasi ganda ng name ng Gcash. Ganda ng name ng Gcash sa itaas. Ayan. Kaya nga, mapalipad ka naman po. Charot. Charis lang. Mas maganda yan, Ma'am Queen, pag may palipad ka dyan. Yes, Ma'am Queen. I'm Cindy. Cindy Kato. Ayan, yung Gcash ko guys, alam niyo kung bakit Perlin ang ang pangalan. Kasi yung SIM card na gamit ko is galing kay Perlin. Uy, pinapatahimik niya na naman ako. Ayan. May time talaga na pinapatahimik ako ng mic ko. Ayaw niya makisama sa akin minsan. Ayan, so magkukwento lang ako. Binigay niya kasi sa akin yung SIM card na yan. Kasi yung yung isang Gcash number ko, monthly yun guys, may kaltas. So, pati yung pambayad ko dati sa na lagas. Charot. Ang laki nun eh. Ma'am Rain, paano mo po yan ginawa ang malalaking pangalan ni Ma'am Ilongga? Ayan, magandang tanong yan, Ma'am Queen. Ka, Ma'am Queen. I-click mo yung join button. Ayan. Tapos, mamili ka lang kung anong level ang gusto mo.
Para magkaroon ka niyan, Ma'am Queen. Sir Ariel Gap TV. Ayan. Shout out, good evening. Ayan, attendance tayo guys, and like and share. Nauna pala yung Ino. Ilang yun? Yun, okay na. Ikaw lang naman ang Queen Diosa dito eh. Name ng baby ko yan, ma'am. Yung Queen Diosa, name ng baby mo. Yun, Hams TV Vlog, shout out. Good evening. Ayan, attendance tayo guys, and like and share. Uy! bakit may pa-I love you ka dyan, Ma'am Queen? Ayan, salamat is enough. Charot! Meron na lang po dyan, ma'am. Nakalagay, nakita ko lang. Ganyan po. Pinapatahimik na naman ako. Diba nananahimik siya pag i-off ko yung mic ko. Ayan, Ma'am Jonah. Shout out. Yes, ma'am. Pwede pa po humabol. Attendance lang po tayo, ma'am. Ayan. Ayan, Ma'am Queen. I-click mo lang po yung yung dollar sign dyan or i-back mo. Tapos, nakikita mo yung join. I-click mo lang yung join. Tapos, pwede kang mamili dyan kung anong level ang gusto mo. Ma'am Marian, sorry you. Shout out. Naligaw na naman ako. Baka mamaya dito ka naman type ng kung saan ka galing na channel tapos di. Kaya mo yan, Ma'am Marian. Mag-clear history ka. Huwag kang kasi tumatalon ka, Ma'am Marian. Sabi ko mamaya kay Ma'am Atitsa eh. Ayan guys, habol na tayo sa attendance natin. Ayan, shout out and good evening sa ating 9 million in the house. Okay guys, wala na bang hahabol? Mag-ano tayo ng timer? Ayan, mag-timer tayo guys.
Lalakihan ko lang. Thank you, Ma'am Jonah. Yan, Ma'am Grace, shout out. Okay, ano natin, share natin yung timer natin. Magta-timer tayo, tapos pagkatapos ng ating timer, pagkatapos ng ating timer, guys, ano tayo? Mag-roll call na tayo. Wait, ganito yung timer ko. Paano ba ito? Lakihan ito. Ayun. Ito yung timer ko. Ayan, start na tayo. 5 minutes. Ay, 5 minutes. 5 minutes ba yun? 5 minutes. Ayan. Yan, nandito na si Ma'am Jonah. Jonah Vlog. Yes, Sir Yun Hams. Habol lang, habol. Ano, mag-attendance ka, Sir Yun Hams. I-click mo lang yung nakapin natin dyan na attendance. Ayan, sa may palista dito na nakapin. Click mo lang po yan, mapupunta ka po sa ating attendance form. Okay. Alright. Ayan, nandito na si Ferlin, Ma'am Queen. Na-miss ka daw ni Queen Jusa. Uy! Ayan. Di ako marunong ang laki ng liter. Hindi, yung Queen Josa, magpa-members ka. Pa-member ka sa akin. I-click mo lang yung join button dyan, tapos magkakaroon ka na yan. Pero, mamimili ka kung anong level ang gusto mo. Yung first level natin, 75, 79. Ayan, ang second level natin is 129. Pag nagpa-member ka sa akin or nag-join button ka dyan sa akin sa second level, ayan, malalapag ka na kahit hindi ka na makipagdikitan. Ayan, kaya mo yan, Ma'am Queen. Joke lang, Ma'am. Joke. Si Perlin nandun na sa kusina, Ma'am. Bumalik na siya sa kusina. Nakatapos lang si kumain ng mga amo niya. Ma'am Queen, lipat ka na sa akin. Charot. Ayan, good evening, Ma'am Jonah Vlog. Wala nang kain-kain, magkape lang. Uy, wag kang umasok lang sa kape, magkaka-ulcer kayo. Dapat may laman din siya natin. Okay, ayan, kailangan. Uy, pinapatahimik na naman ako. Okay na. Gusto niya i-off ko muna yung mic. Ay, yung on. Ayan, 1 minute na lang tayo, guys.
Walang makain, ma'am. Yun lang. Baka may bahaw pa dyan. May dukot, ma'am, ma'am Rain. Okay na yung dukot. Pangtawid gutom. Ayan guys, na tayo, attendance, habol-habol tayo sa attendance natin guys. At pa-like and share, ayan, at pagkatapos nitong timer natin, magro-roll call na tayo. Done na po. Sir Yun Hams. Nag-attendance ka, Sir Yun Hams? Ayun. Uy. Wala ka pa po sa attendance, Sir Yun Hams. Ayan, mag-ano na tayo guys, mag-roll call na tayo. Okay, ayan, saglit. Hindi ko kayo makikita eh. Ayan, kasi gusto ko kayong makita. Ayan. Shout out everyone. Ayan, mag-roll call na tayo guys. Type present po sa ating matatawag. Wait na natin. Ayan. So, type present guys sa matatawag. Andito na si Sir Abay, Adonis ng Maynila, Anbangs, Ariel Yap TV, Artzel, Ate Che, Bernard Manuel, Best 3, Beth Esquadra, Beth talaga, Beth Esquadra, Charmaine, Gangayra Vlog, Inday Elsa, Jinsy, Joris, Junski, Jonah Vlog, KFW in New Zealand, Kavargas, Maris, OFW Greece, Papa Jobs, Queen Josa, Rain Asis, Nilay MG, and Zach's Diary. Yan guys, sino pa yung hindi natawag? Sir Yun Hams, ilagay ka dito sa ating ruleta. Uy, ako sa ulit. Lagay kita dito sa ating attendance, ay sa ating ruleta. Pero mag-attendance ka po, sir, ha? Hindi pumasok yung ano mo, sir, attendance mo. Burnhams. Ngayon. Yan, attendance ka, Sir Yun Hams. Para malapag ka po mamaya. Okay, wala na ba? Sino pa yung nandito na wala sa ating attendance? Ayan, mag-attendance na po guys. Walang nag-type present. Ulitin natin. From the top. Charot. Type present guys. Type present. Present. Type present tayo guys. Present. Type present. Type present sa matatawag. Diyos ko, walang nag-ano. Wala yatang tao dito. Mga pinapatahimik niya na naman ako. Ako'y kisa-kisa.
Ayan. Type present tayo mga langga. Mga langga. Type present. Ayan. Kay Sir Abay. Si Sir Abay sa biyahe pa po. Si Sir Adonis ng Maynila. Ayan. Type present. Sir Adonis. Si Ma'am Anbang. Siguro sa kabila. Si Sir Ariel Yap. Ayan. Type present. Kay Ma'am Arzel. Napakahimik na talaga ako, guys. Sabi niya, tama na yan. Ayan. Kay Ate Che, ayan, si Maring Che, naka-live po siya. Kay Sir Bernard, Bulol Yarn. Kay Bestri, Sir Bestri, type present. Wala talaga guys man nagka-type guys. Walang tao, ayaw ko na mag-roll call. Charot. Ayan. Sino pa ba nandito? Kay Ma'am Beth Esquadra. Ayan, si Ma'am Beth nagpaalam. Kay Ma'am Charmaine. Gangayra Vlog. Inday Elsa. Jinsig. Juris Junski. Juna Vlog. KOFW. Ayan. Kavargas Maris. OFW Chris. Papa Jobs. Gwen Jusa. Rain Asis. Tila MG. Yon Hams. Zach's Diary. Ayan. Wala talagang nag-type present guys. Ayan, nandito pala. Pero hindi ko dito nakikita. Ako palang may problema dito. Ayan. So, kukuha na tayo ng ating login to. Bilis lang tayo matapos, guys. Ayan, kay Sir Jimmy Per, shout out. Attendance tayo, guys. Attendance. Present. Grace. Ayan. Kuha tayo ng ating login. Okay. Shuffle. Okay, for login to, type present. Ayan, Papa Jobs. Type present, Papa Jobs. Sa kabila ako ng sindi lang. Sige, Sir Jimmy Purr. Ayan, nandito si Sir. Okay. Lagyan po natin si Papa Jobs. Okay, kukuha tayo ng malaga ko yata nandiyan sa kusina. Lain siguro yan. Kala ko yan. Ayan, so kukuha tayo ng na tayo guys. Unat sing vlog pag sige. Kuha tayo ng natin. Tapos Uy. Delay MG. Ayan, Ma'am Pilay. Habol. Okay, sis. Ay, sis. Bilang K. Lagay kita dito. Wala si Ma'am Tilay. Okay, kuha tayo ulit.
Uy! Ma'am Jonah Vlog! Yan, Ma'am Jonah, kay present. Natuling na pag. Sir Jimmy first, si Sir Yun Hams, hindi pa nag-attendance. Pagsumbong, parang bata. Ayan, nandyan si Ma'am Jonah. Si Ma'am Jonah ang ating una tuling lapag. Ayan. So, start na tayo, guys. Lipat na. Hindi nadala yung ano. Mahiwaga. Sayawin na. Ayan guys, habol lang po sa ating sa ating attendance. Ayan, pwede po tayong humabol guys. Okay. Ayan, okay na guys. Kanta ikaw maya. Sinong kakanta, Ma'am Queen? Nakikinig ako, mga Pearl live. Nandito ba si Pearlin? Ma'am Queen, may nakikita ka ba na hindi ko nakikita? Looy. Nagpilit man po. Nakikita niyo pa ako, guys. Ayun. Ayan, sino yung tagalapag natin? Kuya Jay, nandyan ka? Mamatigulang mo sayaw na basta makadungog sa akong sunat na halabira. Kibol na nito kar mo sayaw kapil hasta kong iba sa mar. Ulpot ang sampot kong makadungog. Mahuwasan ng katong mga hubog. Rat tatatatan ng bomba. Hirap papapapam papapam rat tatatatan sayaw wirap papapapam pam ako sito karila gobo. Kanang iyang baho kay mula gobo. Tiktok tagsugod wanan ni undang taman kadlawon ni dud ni matang tang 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 gira na ug kaulaw ana ang sikreto sa mga musayaw para daghang viewers ang mga mutan-aw pare si ugsod ang nga sabaw-sabaw aw rat tatatatan ng bomba hirap papapapam papapam pam rat tatatatan sayaw wirap papapapam pam. Yes man. Aha, gamay niya kunot. Okay guys, type start na tayo guys para magkapag-start na tayo sa ating vlog. Ayan, meron pala dito.
Ayan guys, babain na natin ang ating login 1. Mag-mute nga muna ako. Sa mga musayaw para dagang viewers ang mga mutanaw pare si unsudan nga sabaw-sabaw aw ratatatatantan ng bomba hirap papapapam papapam ratatatatantan sayaw wirap papapapapapam gamay nga kunot nga hubag ana sinanay kong mulapag lupig pay teenage mutant nga turtle kusog mo backflip mag wiggle wiggle pare sa nagtuba nga bahal kung mahubog matagak sa kanal Ayan guys, babain natin ating login 1. Dito guys ha. Diba? Okay, yung mga nandito sa ating login 1 ay tatawagin ko or babasahin ko. Ayan, tatawagin. Hindi na siya ma-refresh, no? Ayaw na. Okay, ganito na lang. Okay, yung nandito sa ating login 1. Tingnan natin. Nandito si Ma'am Queen Josa, Rain Aces, Juna Cagayungan, Adonis ng Maynila, Maricel Santiago, Unix, si Yun Hams, ayan. Nandito na si Sir Ariel Yap, Inday Beth, Papa Jobs, ayan. Kaya guys, sabol kayo sa ating login. Mag-ano ako, mag-refresh ako kung sinong humabol. Ayan, si Ma'am Queen Josa pa rin. Ma'am Arlene Guachi Marcelino, good evening, Ma'am Arlene. Ayan, habol Ma'am Arlene. Ayan, babain natin yung ating login 1. Para dagang viewers ang mga mutanaw pare si unsudan nga sabaw-sabaw aw ratatatatantan ng bomba hirap papapapam papapam ratatatatantan sayaw wirap papapapapapam gamay nga kunot nga hubag ana sinanay kong mulapag lupig pay teenage mutant nga turtle kusog mo backflip mag wiggle wiggle pare sa nagtuba nga bahal kung mahubog matagak sa kanal TikTok ang oso pook ang suot wako'y pakibisan ginapanuhot manglupad ta sayaw na sound trip sa manglaba kuso-kusohi ang nasa planggana hasta mukaon makakiyod na tungod sa sunat nga hasta ngayusa diba? Aha! Ratatatatantan ng bomba hirap
Kulang mo sayaw na, basta makadungog sa akong sunat na halabira. Gibon na lito karam mo sayaw kapil, hasta tong giban sa mar. Ulpot ang sampot tong makadungog, mahuwasan ng katong mga hubog. Brr, ratatatatantan ng bomba, hirap papapapapapapam, ratatatatantan, sayaw hirap papapapapapapam. Bakosin ko karila gobo, kanang iyang baho kay mula gobo. Tiktok tagsugod wanan ni undang taman kadlawon din dud ni matang tang tang tang. Ira na og kaulaw, ana ang sikreto sa mga musayaw. Para dagang viewers ang mga mutanaw, pare si ugsod ang nga sabaw-sabaw. Sir Ipper! Shout out Sir Ipper. Habol tayo guys ha. Sa mga gustong humabol, habol lang. Sayaw para dagang viewers ang mga mutanaw, pare si ugsod ang nga sabaw-sabaw. Aw! Ratatatatantan ng bomba, hirap papapapapapapam, ratatatatantan, sayaw hirap papapapapapapam. Gamay niya kunot nga hubag, anasin na. Ma'am Ivy! Shout out Ma'am Ivy. Good evening po. Yan. Shout out, Ma'am Ivy. Char. May gigil na halik. Charot. Ito. Yun. Sir Yun Hams. Hindi ka talaga nag-attend Sir Yun Hams. Pagay na lang kita dito. Uy, ano yun? Timer. Samahan mo ko dito lang, Kate. Tatanong ka, bakit ako lang mag-isa dito? Hindi, nandito si Sir Juice. Akyat ka, kantahan mo kami dito. Oh, di ba? Narinig mo silang, Kate. Sanay na daw ako mag-isa.
Ay silang si Perlin. Puri naman. Seryoso ni Fus. Nag-check ko bilang akit ka dito. Ikaw mag-ingay. Check ako ng bakas. Ayan, kita-kits tayo sa final listing guys ha. Yung mga wala mamaya sa ating final listing ay hindi na malalapad. Ayan, meron ako dito mga nakikitang wala sa ating login 1 at login 2. So, magkaalaman tayo sa final listing. Charot. Ay, tabang. Magkaalaman na. Diba? Bilangki, akit ka na bilangki kay mag-alas 4 dito. Kunin ko pa yung pinatahi ni Dalaga. Ikaw muna magdaldal dito. Saglit lang naman yun eh. Kaya gagamitin niya yun mamaya. Sige na, akit ka na dito. Para may magdaldal naman dito. Kaya mag-check pa rin ako pag ano, kahit naman ako sa labas. Hagdan. Ay, hagdan pala no. I-PM mo nga ako. I-PM mo ako eh. Brr. Diyan na belang Ba't ka na? Hangdan daw. Hangdan nga. Sabi niya, hangdan. Ang hangdan mo. Nasaan na? Ang hangdan, nandiyan na. Nasaan na? Wala ba? Ayan o. Ito talaga. Lang, budots na.
Yun, magbudots daw. Hello daw sabi ni Ma'am Grace. Berlin. Yun lang. Ayan guys. It's final listing. Ayan, may nag-lock. Ito na si Langki. Labi Langki. Ayan guys, babayin natin yung final listing natin. Dito na tayo magkaalaman kung sino ang malalapag. Napatahimik yan na naman ako. Ayan. Kung sino yung malalapag at hindi. Dito na tayo magkaalaman. Charot! Yes, man. Aha. Gamay nga kunot nga hubag. Ana sinanay kong mulapag. Lupit may teenage mutant nga turtle. Kusong mo back to back. Wiggle, wiggle. Rambahin ang mga bukol. Cool. Parisan ng tuba nga bahal. Kung mahubog matagag sa kanal. TikTok ang oso. Okay guys. Babasahin ko yung mga nandito sa ating final listing. Nandito si Ma'am Maris, Ma'am Jonah, Arlene Guache, Master Ariel, Artzel, Papa Jobs. Ayan. Sila lang guys, si Papa Jobs. Ayan, sa mga hindi pa natawag, habol tayo guys sa ating final listing. Okay, nandito si Ma'am Queen Josa, Sir Adonis. Ayan. May momo sa likod mo? Oh, kanina pa yan. Bakit natakot ka? Hi, Ma'am Grace. Hindi ako pwede magbudot, Ma'am Grace. Bakit? Okay, titingnan natin kung sinong humabol dito. Saglit lang, be. Bilang, wait lang ah. Ayan. Si Ma'am Queen Josa pa rin yung last dito sa ating final listing. So, yung mga hindi ko nakikita dito, si Sir Bestri, si Ma'am Beth, ayan. Wala pa dito si Ma'am Beth. Si Sir Yon Hams, wala rin. So, guys, habol tayo sa final listing, guys, para malapag tayo mamaya. Tsaka si Langki. Wala. Pinakit mo ko, tapos hinahanap. Sana all nagpapaganda yung nasa likod, nagpa-straight ng buhok. Ayan, nandito na si Ma'am Beth. Nandito na. Si Ma'am Rain Asis. Nandito na natin.
nakita sa ating final listing. So, refresh tayo. Perlen, may plansa dyan. Tapos yung kabayo ng plansa. Higa mo lang yung buhok mo, tapos plansahin mo, ma-straight yan. Hindi ka niya naririnig. Nagharap talaga sa'yo yung camera? Ha? Umaharap talaga sa camera. Oo, makaharap ka daw talaga sa camera. Ma'am Rain, wala ka pa. Halata talaga to. Ayan. Palit ninja tayo, guys. Replace tuloy. Palit ninja tayo, guys. Nagsasabi ko. Ayan, nandito na si Sir Bestie tsaka si Ma'am Rain. Replace tuloy. Replace ko yung mukha ko. Queen Diosa. Dito na. Okay, guys. Tuloy nyo lang, guys. Ituloy ang buhay. Sir yun, guys. Okay. Sir Yun Hams, wala dito sa ating final listing. Ayun. Sir Yun Hams lang. Sir Jimmy Per, yung ano mo, yung baby mo. Ano daw? Apila og plancha, buhok curling. Sabi ni Ma'am Grace. Ay, Ma'am Grace. Huwag ka mag-up ng hindi. Saglit. Ano ba ginagawa mo dyan? Ganon. Uyaw. Miss you too, Ma'am Grace. Okay, guys. Ayan. May singer tayo for today. For tonight. For tonight. Sino singer mo? Secret. Hindi sana all.
Saglit. sa mga musayaw para dagang viewers ang mga mutanaw pare si unsud nga sabaw-sabaw aw ratatatatantan ng bomba hirap papapapam papapam ratatatatantan sayaw hirap papapapapapam gamay nga kunot nga hubag Asa naman kami rin aning ilongga? Saglit. Kusuhi ang nasa planggana hasta mukaon makakiyod na tungod sa sunat nga hasta kayo sa diba? Aha! Kulang. Ayan guys, amin muna natin. Pakantahin natin ang ating singeress. Singeress. Yun lang. Yun lang kay ayaw. Sabi niya, manahimik ko dyan. Yun lang kay loading. Ayan. Kaso, uy, Messenger kasi to, saglit, i-download ko na lang. Saglit, bago isip ko. Messenger kasi. Saglit. Ano ba ito? Ito yun o. Okay. Ano ba yun? Download ito or ito? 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 Down. Ito up down. Ito forward. Ito. May download, may upload. Upload yun? Upload yung gusto ko eh. Wash out. Budoy, saldasan. Wash out. Saglit lang guys ah. Saglit lang guys. Hindi. Ayan silang. Ano, may dress ko lang daw. Hindi. Ano yan siya forward? Kailangan ko siya i-ganon. Sinjure! Kikita nila ang ano ko. Sabi dyan mga... Baliw ka? Yun lang. Yun lang talaga guys. Saglit. Yan. Ano mo lang kayo? No chat. Scripted daw. Pinapatahin. Yan ako aray. Una. Sige, eto na lang tapos i-play ko siya. Sige na nga. Nga. Yan. Ay, wait lang. Yung music natin sa ano. Sa StreamYard, tanggap muna natin. Excited na sila. Oh. Sana eh. Tapos mayroon ko.
Ayan, our singer for tonight. I won't talk, I won't breathe. Guys, narinig niyo? I won't move till you finally see that you belong. You might say I don't look, but deep inside is corner of my mind and attached to you. And it's true, 'cause I'm afraid to know the answer. Do you want me to? 'Cause my heart keeps falling faster. I've waited all my life to cross this line, to the only thing that's true. So I will not find. It's time to try, and it's time to be with you. All my life I've waited. This is true. You don't know what you do every time you walk into the room and my brain to me. And it's true. I'm just scared to know the ending. Do you say it too? Did you ever know you met me? I've waited all my life to cross this line, to the only thing that's true. So I will not find. It's time to fly, and it's time to be with you. All my life I've waited. This is true. I know when I go, I'll be on my way to you. The way that's true. I've waited all my life to cross this line, to the only thing that's true. So I will not fight. It's time to fly, and it's time to be with you. All my life I've waited. This is thank you. Ayan, di ba? Ayan, gusto niyo pa guys? Gusto niyo pa ng isa? Gusto niyo pa ng isa? May isa pa. Charot. Charot. Namin ko muna. Titingnan ko muna. Baka may makita kayo. Messenger ako. Ready ko muna. Middle gaps, I hold my I'm just tired. check. I'm strong and sure I'm in control. There you with a plan, leaving a light. Some middle gaps, I hold my hand.
They've got it together to call me that girl. Who does this one to say I do? Still at the mall and floor and into the wall. Cause when it comes to you, I'm just another woman in love. Get up school, fire rock and trouble. Just another fool. Tells me that I'm weak, and feet are in a way that I can wait to feel time to me again. You am just another woman, just another woman in love. So pardon me, I just can't tremble like a child. One thing to look over your face is driving me wild. I just want to make and wait till you take and say all my feelings play. Do that you can to give me my man. Tonight I want to be just another woman in love. Get out of school, fire out control. Just another fool. Touch me and I'll be a feeder in a way that I can wait to feel the touch of you again. You am just another woman, just another woman in love. Just another woman in love. Get out of school, fire out control. Just another fool. Touch me and I'll be a feeder in a way that I can wait to feel the touch of me again. You am just another woman, just another woman in love. Check. Ayan. Sir Iper. Ang ganda. Ang galing naman. Sana all magaling kumanta. Ayan. So, ayan guys, shout out lang natin ang mga nagtamsak galing kay Ma'am Maringche. Ayan. Shout out guys sa lahat. Sino mga to? Sino mga to? Ayan, shout out kay Batang OC, Ma'am Sweet Little TV, Master Ariel. Ayan, galing pala dun sa ano. Ayan, kay Password, Sir ayan. Thank you kay Maring Atche. Ayan, thank you, Maring. Kay Sir Kabugto. Ayan, shout out. Ayan. Yan lang sila, guys. So, thank you, guys, sa inyong mga patamsak. Charm. Pwede pa makahabol. Ayan, sis Ganggay, makita mo pa yung final listing, habulin mo. Kung hindi, palipad na lang tayo, guys. Ayan, sa mga na-late dyan, galing dun kay Maringche, ayan. So, meron pa naman tayong, ano guys, 10 p.m. Ayan, 10 p.m. Ayan. Yung 10 p.m. natin. Check ko.
Nung 10 PM natin. Yan, bilang ke. Baka gusto mo nang kumanta. It's your turn to shine. Ano muna ako, punta muna ako sa patahian. Kunin ko lang yung pinatahi ko. Yun siya. Kanta ka na bilang ke. Kunin ko lang yung ano, yung pantalon ni Dalaga. Ano ko lang ha. Naan ko lang. Ayan, tinanggal ko na lang. Matulog sa hindi. Ha? Naantok ako eh. Anto ka, kumanta ka, yung nakakabuhay ng dugo. Yun lang. Yun lang. Yun lang, sagot mo? Yun lang. Ano mabuhay yung dugo? Ano ba, patay o buhay? Buhayin mo nga. Saglit, hanap ako. Okay. Bilisan mo ha, baka magtagal ka doon. Sabi ko ay hindi dapat nang lumabang ka. Ang kailangan mo'y iba'y ng buhok na mayroong pagsulok. Ang liwanag ay di magtatagal at muling mamamasdan. Ikot ng mundo ay hindi laging bigat mo kasawian. Ang pangarap mo ay nakatangkang basta't maghintay ka lang. Ngayon ang panahon para sa'yo. Huwag mag-iinit dahil ganyan ang buhay sa mundo. Huwag mabukas ka, ay oras iyan. Sabi ko ay hindi hadlang upang tumakas ka. Huwag kang iiwas kahit ko.
di maintindihan. Isang kapismanag, ibukatas sa pag-ibig. Hindi kapag pagkat walang kailangan. Kaya ika'y namasikan doon sa pag-ibig. Ilan noon dinansagan, kalapag nagagasihan. Hindi mo maipalais, ito'y walang magagawa. At kailangan magbukas sa mundo. Iligis mo yung lahat, ay hirap ng kalagayan. Ang pangarap mo maaaring sa hirap. Kaya ika'y namasikan doon sa madilim kapagkan. Wala noon binansagan, kalapag nagagasihan. Pagmamahal naman, ikaw ay sa hintala. Kailan ka naman naiintindihan. Pagmamahal naman, ikaw ay sa hintala. Kailan ka naman naiintindihan. Pagmamahal hanggang kailan mag-iiwan. Alalahanin ng kailan maririnig. Fairy Platinum Plus 3-in-1 Rehydrate. Naghihintay sa iyong bukas. Ang buhay mo kaya mayroon kang masisihan. Upang tumagos sa iyong landas. Kaya mo mayroon ka at hirap.
sa pitin ng aming esperanza kahit pagka'y bigat ang pagsubok na nasa'yo balikan. Di maglalaon araw mo'y sisikat katotohanan mo esperanza. Bakit mga lumilipad at hirap? Mayroong ligaya bang magaganap? Pag-asa'y hindi tuluyang na magwawakas sa pitin ng Panginoon esperanza kahit patay bigat ang pagsubok na nasa iyong balikan. Di maglalaon araw mo ay sisikat katotohanan bang ang Rabay, ito si Rabay. Habang nalilimutan, di maglalaon araw mo ay sisikat katotohanan ang magaganap. Esperanza. Magandang gabi sa iyo mga friend. Ayan, thank you. Bilangki. Ayan, ningal ako. Ang lamig na sa labas. Ayan guys, update ng ating lapagan. Malapit na tayong matapos. Ang bilis mo ah. Sabi ko sa'yo, mabilis lang yun eh. Very good. Ano naman yun? Tapos na yung kagabi pa sana kukunin. Kaso, umalis si Dalaga. Yan na. Maglasong ko, be. Sige. Inantok ako. Wala na yata matitirang pag-asa sa mundo. Lagi na lang tayong pinaglalayo. Ang dami na nadarama ang pag-ibig ko sa iyo. Di ko na kaya ang humanap ka ng iba, pagkat ikaw lang ang aming sinasamba. Alam mo ba, kapag kapiling ka, bawat sandali ay walang kasing ligaya.
sumisigaw. Pati ang isip ko't ang dami na'y umiiyak. Buhay ko ay walang halaga kung pagmamahal mo ay nawawala pa. Umiiyak ang puso ko't sumisigaw. Pati ang isip ko't ang dami na'y umiiyak. Pagmamahalin na ang tanging pag-asa. Di ko kayang mabuhay kung lalayo ka. Kahapon lamang ay sarap ng ating pagmamahalan. Sabi mo pa, pag-ibig mo walang hanggan. Kahapon lamang tayo ay nagsumpahan. Sabi mo pa, pwede mo iiwan. Ngunit bakit huwag ka na umiyak, Lucy? At sinabi mo asa ay sa hindi nga siya abay. Dugo ang puso ko dahil sa sinabi mo. Nais ko lang sa'yo ka. Pilitin ka na ako'y muling mahalin. Di ko kayang tanggapin ayun sa mali. Napakasakit na marinig na ayaw mo na sa akin. At hirap ang ulat sa aking damdamin. Di ko na kayang mabuhay sa mundo mawala ka. Sa piling ko at the present, ganda. Happy naman ba? Ay lang ba? Name sa iba. Kung wala ka, mangarap lang ba mag-isa? Ang nakapiling ka'y langit sa akin dahil sa pagsulong ay sa akin. Ano ang puso ko nagmamanin at pagkawarin mo ay muli. Nasa iyo lamang ako nawa dahil ang saktan ka'y di ko magagawa. Asan ka man ngayon, mag-ingat ka sana. Yan ang pandasal ng isa. Ang puso ko nagkamali at nagtawarin ay muli. Nasa iyo lamang ang pag-unawa dahil ang saktan ay di ko magagawa. Ano ang puso ko kung wala ka sila? Ano ang puso ko kung mayroon kang iba? Ano ang puso ko, ano mo?
Anong nasa puso mo, hanggang wakas, hindi nagpapalit na ang mahal ko. Kapag ako'y nag-isip, tama na po, Cindy. Ayaw mo na. Makabatuhin ako dito. Umakyat yung Sige siguro. pa hanggang matapos. Namoron. Sige, kakanta ako. Habang nagtatamsak sila. Ayan. So, malapit na tayo mag-log out. Umakyat siguro. Malapit na tayo mag-log out. Unat huling lapag na lang, tapos log out. Ay, huling lapag. Tapos log out na. Okay? Ito naman. Ang layo ng mic ko kasi. Nagre-reklamo na naman siya. Hanap lang ako ng kakantahin ko. Tapos na. Ito nga. Right. Pili ka ng mic na bago. Bilhan mo yan ng mic pag i-off natin. Inshallah. Ayan, okay guys. I-off na silver. Ayan, huling lapag na tayo. Ayan. Kantahan ko muna kayo. She's always on my mind. From the time I wake up till I close my eyes, she's everywhere I go. She's all I know. Though she is so far away, it just keeps getting stronger every day. And even now she's gone, I'm still holding on. So tell me where I do I stop, 'cause it's breaking my heart. Don't wanna let her go. Maybe my love will come back someday. Only heaven knows. And maybe our hearts will find their way. Only heaven knows. And all I can do is hope and pray. 'Cause heaven knows. Log out! Ayan, log out na guys. My friends keep telling me that if you really love her, you've gotta set her free. And if she returns, hindi ko alam. I don't know, she's hindi ko na talaga alam guys. Tell me where the wise, 'cause it's breaking my heart. Don't wanna let her go. Maybe my love will come back someday. Only heaven knows. And maybe our hearts will find their way. But only heaven knows. And
all I can do is hope and pray. 'Cause heaven knows why I live in despair. Is while awake or dreaming. Hindi ko alam. Huwag na natin ipilit, guys. Hanap tayo ng iba. Totoo, hindi ko talaga yan alam. Ito ang alam ko. Ayan. After ng logout, guys, ayan, ano na tayo? Mag-roll call. Pag sure. Ayan, tapos na pala. Hindi na ako kakanta. Ayan, tapos na, guys. Ayan. Type done na tayo, guys. Type done. Tapos na tayo sa ating logout. Wala, may galit yun. Anyari? Saan na kayo? Ayan. So, wala tayong music. Ayan. So, type done tayo, guys. Ayan. Laro na tayo. Sayaw na, basta makadungog sa akong sunat halabira. Gibon na lito karam mo sayaw kapil hasta tong ibang samar. Ulpot ang samar kung makadungog. Mahubasan ng katong mga hubog. Okay, guys, mag-roll call tayo. Type present po sa sa matatawag. Ay present tayo sa matatawag. Nandito na si Sir Abay, Adonis, Anbangs, Ariel Yap, Artzel, Ate Che, Bernard Manuel, Bestri, Beth Esquadra, Charmaine, Gangay, Inday Elsa, Jinsig, Joris, Jonski, Jonah, OFW, Cabargas, Langki, Maris, OFW, Greece, Papa Jobs, Gwen Josa, Rain Asis, Stella MG, and Zach's Diary. Ayan, guys. Kung hindi ka natawag, mag-ingay ka po dyan sa baba. Ayan. Arlene. Ayan, si Ma'am Arlene pala. Arlene Guach. Ayan. Marcelino. Ayan, nandito na si Ma'am Arlene. Okay, guys. Shuffle tayo. Unahin natin yung 6 na 50 subs. Type present, guys, sa mapipili ni Roleta.
Diretso na. Ayan, Sir Junsky. Sir Junsky, type present. Ayan guys, sunod-sunod na natin po guys ha. Type present lang po tayo. 6 na 50. Ayan, Artzel, type present from Artzel. Type present, guys. Sir Junsky and from Artzel. Ayan, shuffle natin. Okay. Wala. Ayan, Ma'am Maris. May present, Ma'am Maris. Tatlo na. Present lang kayo, guys. Present. Okay. Ayan, Pilay MG, Insen. Saan ka na? Sana si Insen. Type present. Pang-apat na yon, ayan. Langki, type present. Type present, Langki. Ayan, pang-5 na yan. Pa tayo ng isa pa. Shuffle natin. Type present lang dyan sa baba, guys. Ayan, nandyan si Ensen. Ha? Butter? Meron. Baba. Yan. Hindi na yan pwede si Mama Rez. Nanalo na siya. Bigyan natin sa iba. Ayan, Ma'am Arlene, Bache. Ay present, Ma'am Arlene. Diyan si Langki. Si Ma'am Artzel, nandyan ba? Nandyan din si Ma'am Maris. Si Ma'am Artzel, wala. Arlene. Si Ma'am Arlene nandyan. So, isa pa guys. Wala tayo ng isa kasi wala si Ma'am Artzel. Bigyan natin sa iba. Enday Elsa, Ma'am Elsa, tayo present. Ma'am Elsa. Wala si Ma'am Elsa. Bigyan natin sa iba guys. Sa kabila po siguro si Ma'am Elsa. Okay. Hindi na yung pwede si Sir Junsky. Mamaya na sa ibang ano na siya. Ayan, nandyan si Ma'am Elsa. Nakahabol si Ma'am Elsa. Okay. Ma'am Elsa. Enday Elsa.
Okay, dito na tayo guys sa 100 subscribers na tayo guys. Ma'am Jensig, I present Ma'am Jensig. Ayan, timeran na natin. Ay, surgeon screen timeran. Timeran ko. Ayan, wala si Ma'am Jency. Bigyan natin sa iba. Tulog na siguro si Ma'am Jency. 100 subscribers po guys at I present. OFW Greece, Mama Rilut, I present. Hey. Mama Rilut, I present. Wala si Mama Rilu. Ano natin? Pag ma-declare na to, ayan, nandyan na siya. Nandyan na siya, guys. Habol. Hindi pa tayo nag-ruleta. Ayan. So, dito na tayo, guys, sa ating share. Ayan, sa ating sharer. 250 subs. Ay, wala yan. Bigyan natin sa iba. Raffle natin. Congrats sa mga nanalo. Ma'am Pilay. Nag-share ka, Ma'am Pilay. Ensen, nag-share ka. Ensen. Nag-share ka, Ensen. 50 subs. Ensen. Tayo present. Yan, pa tayo isa, guys. Sharer to, guys, ha. Ayan. Surgeonsky. Sharer, Surgeonsky. I present. Yan, wala si Ma'am Tilay. Okay, nandyan si Sir. Ayan. So, isa pa, wala si Ma'am Tilay. Nag-share daw si Sir Jency. Agay, kasakit. Sana lang. Nag-share ako. Ako pa rin. Ang pilay. Listen. Nag-share ako. Yes, Surgeon Skin. Na ano ka na? Si ano na lang, si Ma'am Pilay na lang. 250. Noted na, Surgeon Skin. Congrats. Ayan, wala si Ma'am Pilay.
Bigay natin sa iba guys. Wala si Insen. Ayaw niya ng 50. Sino yan? Ayun, Ma'am Joy. Ako. Yan lang ako nag-SS. Ano yun? Rujinski. Rujinski. Ano yun? Ayan, nandyan si Ma'am Jonah. Ano yun, Sir Junski? Ayan, si Ma'am Jonah vlog. Ayan guys, sa play all na tayo. Mag-duck face pa tayo guys. Ulitan na lang. Para makalipat na tayo kay Ma'am, kay Ma'am Ne. Kay Ma'am. Sino ba ngayon? Sinong 10 PM pala natin? Si Ma'am. Ano ngayon? Bebes. Wait, i-check ko nga. Sino ba? Ay, kay Yo, Claripen. Ayan guys, lipat tayo doon. So, ayan na natin to. Shuffle na natin. Dito na ako kukuha ng guys. Ng play all natin. Ayan. So, shuffle natin ulit. Ilang shuffle ba dapat? 10 shuffle. Ayan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ayan. Sunod-sunod na to guys ha. Meron tayong 15 play all. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Wala, tablet. Hanggang kay ka-OFW. Kay Ma'am Marilo. Ala, StreamYard. Iba yung nakapit ko. Ba't ganun? StreamYard yung nakakapit ko. Ulit nga. StreamYard ang nag-ano. Ano lang. Yun. Tapos, kay Ma'am Grace. Kay Ma'am Grace, Isaac Diary 8. 2, 4, 5. Ayan. Dahil na siya, kasama. Si lang. Sa kay Ma'am Grace, Tapi All, si Sir Adonis, Papa Jobs, Best 3, Ma'am Anbangs, Ganggay, Rain, Ma'am Maris, at Ma'am Beth. Ito yung sa kay Ma'am Grace. Isaac Diary. 8. Ayan. So, maraming salamat guys sa mga hindi na wait lang, tingnan ko. Mga hindi na sa PO. Ilan ko? 2, 4, 6. Akin na lang to. Akin na lang to guys. Ayan. So,
So, may mga play out tayo. Ayan, panalo ang lahat, guys. Walang umuwing luhaan. Ayan, congratulations, everyone. And thank you. And thank you, Sir Junski, Bilangki, kay Ma'am Telay, sa lahat ng moderators, kay Sir Dong, Ma'am Ivy. Ayan, thank you. Sa ating admins. Ayan, moderator and admins. Thank you. Thank you, Sir Junski. At sa aking mga sponsors, kay Ma'am Grace. Thank you, Ma'am. Ay, hindi ko pala. Grace. Ibaba ko na lang. Para ano. Ibaba ko na lang yung ano, yung mga nanalo. Ayan, ilagay ko dito, guys, no? Ayan, guys, maraming salamat po. At di pa tayo, guys, kay Pio Clariken family. Ayan. Baba ko na lang yung play on. Ayan, ito yung kay Ma'am Grace. Kay Ma'am Marilu. Yung mga nanalo kay Ma'am Marilu. Ito. Tapos yung natira, guys, ako na yun, guys. Yan, maraming salamat, guys. At kita-kits tayo kay Ma'am Pilay sa channel ni Pio Clariken family. Yan. Nangyari dito. Ayun. Yun lang. Sana yung crayon. Dito. Iba yung nakapit. Yun. Ayan ang kay Ma'am Marilu. And guys, congratulations. Yung iba, guys, yung mga wala dyan, ako na yung mag-play, guys. Ayan, thank you guys. And good night sa mga matutulog na, sa mga hindi pa. Ayan, sa mga masisipag natin dyan, na mga kuyaters. Di pa tayo kay Ma'am Pilay. Kunin ko lang yung link. Ayan, lipat tayo dito, guys. Ayan, exit tayo dito, guys. Ayan, nalaglag. Sana. Ayan. Exit tayo dito, guys. Ayan, maraming salamat and bye-bye. Sir Adonis. Ngayon lang siya nag-present, oh. Sir Adonis, tapos na po, Sir Adonis. Ipa tayo, guys, kay Ma'am Delay, sa channel ni Pio Clariken family.
Saglit lang guys ah. Patugtog lang ako. May patugtog lang ako. Charot. Bago tayo mag-end. Ayan. Bye-bye, Ma'am Queen Josa. Nice. Lipat tayo kay Ma'am, kay Pio Clark and family.